Ay na, ay ang simbag ni Jesucristo, ni Jesus naman, o adi akong tunay, igon sa imong saysay, hindi kundi kalangitan, nabukakan mo sumiyan, kaya igong isipon mo, rumurupon mong bayo, na kaya nagilig ako sa mga natulak na nitago, nimberin nga ning totoo ako iyong magsaysay, igo sa katanusan, an maginang si Simon kan mga ulit kong mahal, ginawa iyong kakamtan, nagkubanan si Pilato, buot na ribok na agayo, ngayon babawa ang ulay mong iyang totoo, ining pakimadmad ako maanong sinong liwaton, sa iyong pagkatanusan, nasa biyon mo nintultol kaning sa kong pag-isipon, ang mga ulay mong dakol man aso sisimbang pa ni Jesus ang napot niya. Lumingoy ng atubang nagatubang natatong mga nakatara, nagkalamtulo sa inda, mga maginoong ayaday akong magkukuha. Sa lampay, padahilanan kayo niluto na sa iya, sa masid ko banal baga ng agmundo na totoo na malulubong mo diyo. Nagtarang sindanin bago anong dait pag-atol mo, sa basang palpalan na tao. Ay na, ay sa di pagkuyag diit man ni Pilato katong bagay, ang buot nag-aaragaw na si Jesus ay atulan, magsilot sa taong banal digdihan mga uliyo, sumimbag na Pilato, na hinulay iniyo madali ng atulan mo, iyang marupit na tao na totoo ngayang tunay malubo madaya iyan. Basang-basang tampalasan mapagdiyos putikon man, naglaraot sa manuaan maka, ginagayo madai ka nga ni kadara. Katiyan na siling na kuningan mahirap ka, nganing topdon banal siya, an maugmang katanusan ang maraya kadusan. Siya ang pabalimbawaan ng kapwa tampalasan, naglakaw sa banwaan, ribok na gayong padagos ang sa taong mga buot. Sa iyang pinag-aamos na bilin ang magsunod, kansa tong mga pagbuot, bago ako siyang tunay, digdi iyang taong iyan. Kaya ang tinubuan na maksadan na banwaan, sa galiniyong hukuman, hindi kundi ipagalan na rarautan kitang anak. Diagyawas naman galiliyong tampalasan, nasali na yaman maanbaan. Ay na, ay kan madamog ni Pilato, masumit ang Galileo, naugma siyang totoo, makakuha ang dalan ito, kani pagatog ti Kristo, nagkaram-aram iniyo ang tinda. Katuod kong namumot ang Galileo, ikaw pala, nasa mong banwaan ang simbag ni Jesucristo, sa ukong na si Pilato. Oo, man akong tao, ginawa si Pilato, ani si Pribok na gayo, luminiway siya naman ang mga taong kagaglad. Siring kaniyang pagparang mga taong sa banwaan, di ko siya sa pupalan. Ay na, ay, si Herodes na yung iba na di sa Galilea, ang sinabi nindong sadya siyang igong magbusisa, yung tatanusan gabos na lakaw na sining lumara ang totoong maging niya. Siya yung tatao na mag-isip ning igo baga, sa sakit na ipado sa pagdamog kay ulay katong mga tampalasan. Ang gataing gabarang binotong na daing saysay, si Jesus magtao, kay binotong ninda si Jesus kay itong mga daing bot. Dahil nabagang gapos na kaibang nagsusunod, eskribas asin parisiyos. Ay na, tubang ng mga pagburang sa Kristo sa sa panahon nga ning ito, si Herodes nakipasko, sa Jerusalem na templo nakipagpistang totoo,
Kay inalaw na iniyo ang isang Lukas na ulay sa Ebanghilyong palaman. Sa Jesus kaniya tubang kaya di sa palpal. Ano madaling ka marang kaya maugmang buot kay tungaling umut. Tabot makitang sa'yo ang mga milagrong lubos. Ang mga gibot ni Jesus sa kapalpalan. Totoo ang Pinoy Pilato. Sa pagsubol niya ng ito, di tayo natastigiro. Ang sabi kay Yesu Kristo, ay baboy ang may katungdan, bilog ang kapangyarihan. Bumadano bumuhay man, di pa niya inatulan. Talastas na niyang banal sa iyang isinubol pa sa lulong na masiwawa. Uminagaw ka na doon na kantubang pininugot pa. Payong mahal ni Bautista kanis. Atubang sa palpal, si Jesus nakabulangan. Makaugay pagmastan niyo kamot na gagakdan. Nintising yakod ng maray sa kilodis makita. Gawin ang kahirap na. Tulos na hanggat niya, madali o parang ngaya. Labo sa iyo kamot pa. Ay. Sa gindagan ang butanan mga Hudiyo ganan. Kamudayng alang-alang pinagbasang-basang lamang. Kawong madunong na mahanap sitro ang nagpuro na nagbukaw sa tunon niya. Lulong ay nanyag siya, tabot niya makita. Gibon ni Jesus na ama, manaso matukaw na nagatuman niyang siya. Nagtarang tulos mo sinasalamat Jesus ko ngaya. Alay ko ng pamawota, ikaw nga isa na lamang ang minamawot kong tunay. Sa nakita kong mamasdan, salamat na di madimera. Ngunyan sa kong kapalaran, kaumahaning puso, sukay oras na iyo. Sa kaya pahayagan mo nin pangangalasan na kayo. Naginibo mo sa tao na kumbaga sa imong sundan. Ang nawat ko na marigon. Ikasa kong atamanon balang sa imong magkaroon. Na itaka susumayon, itatao kong totoo na patangkan sa imo. Ang mga kainilino na pinagwagyan ko. Ngunyan pakinabangan mo ang pangako kong sarupa sa imo kong tumugot ka. Madaog man ikanindakan sa imong mga namuda, na ikaw mababasa nga. Ay, sa pag-utob kay niyo, kay ni mga pangako ko. Manisaksi kong totoo, koron ako asin sitro. Dahil kasukot maano-anong dahil mo pagsimba, bagad ko bagama. Liwag. Ang gibong mong matangalas, tikli mo na ipayag. Mga buta na bubuklat, batimpan mga gadan, lulubong na lamang. Lumis man kayong aldaw, kung simo daw ang kabutan. Tulos-tulos na bubuhay, asin pa ang mga bungok, pula asin mga lupok. Lagay nagpagkatindogan sa imo na pagot, aray na padagos. Ay, nagtitios na totoong binabahan. Hindi mo nyo nawak man kung sa imo nakabutan. Tulos daw ang narahay, mabagsikan lang huwag ko naglalayag sa laud. Sibo pa din mga anos, kung isimo daw ang pagbuot. Tulos naman nga, utok man ay laing pambagayan sa pagkakadamog man. Sa kaning kamunduan, sisula mo naging mahal. Lawag mo sa kalunungan, minsan sarok sa nanggal. Yung ang gabos na sinabi ko. Ang milagro mo na sa tao, na digdig pahayag mo. Ako naman ang tatalo. Ay, kung di ka man totoo, bangtod sa bilog na mundo. Ay nagsamba ka ito, tulungaling mag-inoo. Nang nagdalaw sa imo, ika ang pinagpirikan, pagkakatan mga alaw. Ang sabang ang mga madurang, mga umboy sa kamaraan, sa iyang pinapugutan, ay kada nakita ni Pon ko sa kong ama. Ika man nga iba ang pinsan ni Bautista,
na pinupugutan ko na anong gay mo, pagbutok sa gatong minamamot. Pagbasan tagang sa'yo, taong huwag masagot, anakon ako maanggot, ano't adik pa magsaysay sa kuyaning ano pa man. Tara pag-isipan mo niyan sa samsan iyong tabaran, paubra sa kan magkagalan. Nay na, hawak niya kan mabudbud, minpising urog ka puso, marigon patin maisog, luminayang bagalubog, maluyang mamakadog, ikangani day ibang tabaing nakasama. Buhat mo isog na sadya, nagwalang anin say na, ani ka magakuda na, sa di pagsimbag ni Isus, day nag-iong day natin mo. Pero di say nanggot, ang dagang baga matuto, na mamumulaan mo. Ay ning sa kong nakita, pinagmawot kong alay na, nanisip ko ba na siya, bagululong pa sa iba, kahit ataong mamipit ka, nagbuot na malubo na nagdarang soldado. Umarilakaw na kamaw, balik na kipilato, ning balingag na taon, halok na lang tasmani, ginubingan ni maputi. Pero respinali na din ang pasangtabi, sama na Diyos aki, ikinabalik na niya sa hukom na napadara. Sila ng katarong ay duman iyong magsilot na, tumako sa indang hirap. Ay. Napahamak sana ako na nakbasang digdiho, umarigap na nindo ang lulong basang na tao. Balingag nga ning totoo, tulos nindong ipagsaysay sa kipilatong ating upang. Salamat na di mabilang, maray na pon mo niyan. Buwag ning nagkamunduan, paninot na mga tiempo na makamunduan totoo. Si Rawad o sa Pilato na ligaylan pagpino, ang pagkagada ni Kristo itanong na iligsayo, o pagkagadatod kay Jesus. Ning malalago pa Diyos, ipagtangis na linbuot, ning dabos na Kristiyanos. Ay, halimbawa sa kahoy, magayagayang paglingon, ibang sa ngalimang dahon, kahulugan dabos yaon, ulit sa Kristiyanong dakon. Maraming sumasalamit sa bayan na lang ang pasalamat ng kariyan mo. Hindi mo daw po sa lupa para mo sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para na ang pagkakatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami ipahintulot sa tukso at huwag mo kami sa lahat ng masama. Amen. Bagay ng Maria na po na parang grasya ang Panginoon Diyos mo sa iyo. Huwag kang pinagpapabayin at pinagpapaman ng anak. Santa Maria, Diyos, ipanalangin mo kami sa kasalanan niya at ng kanyang namatayan. Salamat isama sa anak ko Diyos ko. Para na sa anak mo Maria at magkailas na sa wala ng grasya nawa. Sumasampalataya ako sa Diyos ng makapangyarihan sa lahat ng may gawa ng lahat na tagbuka. Sumasampalataya naman sa Kristo Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat ng katawang tao, ilalang ng Diyos Espiritu Santo. Ipinanganak sa Santa Maria Virgen sa kapatid sa pagkikilang isinasot sa puso ng matay ang sige. Nanarap sa kinaroroonan ng mga yumao na may kapunaraw at buhay na magkailutan sa langit sa itlog sa kanan ng Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Tututong ka ng buhay at matay na tao. Sumasampalataya ng mga tao sa Diyos Espiritu Santo sa kanalitigmaan na pinasa sa kasamahan ng mga banal. Sa kapatawaran ng mga kasalanan sa pagkabuhay ng mga matay na tao sa buhay na walang hanggan. Amen. Yung natin sama-sama sa Diyos ang Espiritu Santo. Kristiyano na magkasalang, nabuyo sa karata,
Jesus nakaburangnan, nay, nakulang sakit na gayo, ang paglakaw ni Kristo. Isra, elitas timayo, sa bubol hinanap ito, sa Samaritanang tao, ay nay, katangisan ng gayon, si Saima na may buot. Ini amatang si Jesus, ang kamot liong may gakot, binobotong binubugnot, ay nay, makulog na ning totoo, papait, oro pasakdo, di na Diyos itong gayo, ning pondibig o berbo, uli sa salaning tao, ay nay, o tawong mahilihon, sa gibong bakong tulinong, sa imong pagiramdaman, nang basakit na balakidon, ang Diyos na maugayon, ay nay, kay ito na pagawatan, sa saro-sarong hukuman, kamot liyan nagadakdan, nagagasama kasalan, at ay naksimu lamang, ay nay, kahit ko na pagawatan, ang saro-sarong Gabalik. Gabalik. Ay bago ikang malubo. Ay bago ikang malubo. Yan. Malubigan. Saruli. Ay bago ikaw malubo, nagmamadayo na tao, nagpaparalan ko na dayo, anditon mga astro, batayan ang sabot mo, ay nay, ang kapalangkawan mo pa, ngunya na masaysay na, nagdadari kang kasama, sa bawang simong kapwa, ay bago daga ka, ay nay, kung ikaw nalalansangan, nililirog mo ang dalan, nagdadari kang kawalan, di mo dinundog lamang, Jesus nakasakitan, ay nay, Diyos na magtingara. Kagurang nanadakula, pinagmuhadang pinagsawa, nilibak tinutuya, ninudiyong madadaya, ay nay, kayang dumangin maray, Jesus nakamudahan, napapadragin tunay, bago
marupit na masiwawa. Oy po ang daing alada, nagpapaurog-urog ka, pagkakadang masang-sana, ay nay, ang bilog mong kaumahan, di ka rin tinaban, dahil mo paniwalaan, bago asong haki lamang, nawawala sa ng basa, ay nay, arugon mo na ininyo, kadurap na nabon mo, ang kasakit ang sa mundo, pagtiyosan mong totoo, ilang mo damay kay Kristo, ay nay, minsan na inamaro, sa sakit niyang tinios, unsa puso ipayro, ayaw niyang sayot, patatawaron ng gayot, ay nay, inigo baga, makasaro makaiba, sa mahal na pasyuya, sa'yo naning makakahalda, sa kasalantang gabos na, ay nay. Ang pag-atubang liwat ni mga Hudiyos sa kagurang ng tamang sa Kristo, sa hukom na si Pilato. Ang pagdatong kay Pilato, kay mo yung kordero, olay sa dakol na tawo, ano ta nagbalik digdiho, para anong gibuhon ko sa indong idinulok, na digdi sa kode, nala, ano olay may sala siya, balang gibong masiwawa, nasa lima suway padayari, nang isipon sa boto, rupon. Ay, isa lang. Yaday ka ng isipon sa boto, rupon. Dahil salang kadikito na sukat ko ni pagkatol. Ang agad dindong gadanon, minsan walang ang isip ko. Sinayasat kong totoo. Dahil ng kasalan mayo, kaya man makalaw ako. Ang mga payag nindo na kaya isinubol ko, sabi niyang totoo. Kadaw dumandi na nungon yan naman paamon ko. Dahil sa layang tao, kaya ipinabalik naman, kadi sukat matulang. Siya naman na dalang alangan, isip na galangan, magsilot sa taong banang. Ay na, ay kung managong totoo, kung sa dakol na tao, alagad pagluway kamo, taday mabasang ako, magatol na di malubo daing karok tanusan, nasukat ikadan diyan. Kaya kung ako manumay dindong barang, patin sa indo ng butsan, rinusisa kung totoo sa atuwang indong gayo. Naing namamati ako kibong sa latay ng kao, kaya di ko mahimo, ipinadara ko nga ni sa totoo niya, adi. Degi naman ipinalay, kinubingan pang maputi, ano lay na binabawi na punbot, baga kamo, kung may sala na totoo. Di matanas niyang ibo na nagtada, susulan ko, ang pako na lamang nindo pagkadamag ni iyo mga ulay na inimo. Pagkailak na totoo ninukong na si Pilato, nagturang sindahin bago urog ng ginadagdagan pan mga pagbintang minda. Ipagadano ng siya, di pagayod mararanga, anggot niya mong kabosnaan, mga sumbong na anan, makuridain ka barang. Ngaring-ngaring ikorahaw, ipago sa krus ng ulay,
Tanganing duman magadan. Ay na, ay si Pilato nagdarang pa kay Jesus, kabulong manta, naimon madangog ngayaan nagagindong gabos na, sa cross ipagadantak, kada isok minatugot itong mga daing bot. O di ang mga marumpot sa dakulang umot-umot, padupaon iyan sa cross. Sa di pagtubot put-puubot katong malulubok, na din lumungay magbangaw magbabanan si Pilato, ang isip si Ribok na gayo, ang mga ulay na suratin mga imbahilis pas. Taon-taon balang Paskwa o galing pinaluluwas, sarong may salang magaba. Ay na, Ay, kandang pasalamat iyan, bilog na Hebreo kanan. nasa indang Panginoon kasuninda magihagman, pinag-atag ka na Sang gabos na tagaito, mga idolatang tao. Para naling malobo sakot sa mga soldado, naglamos na totoo sa paglamag na masakit, paglulat pagaling pilit. Mga kampo ni Moises ay itong marurupit, nalamos namin sa tubig sa panahon namin ito, yung pagsakit kay Kristo. May nabibilang ng tao sa buhok ni Pilato, isang kay Jesu Kristo. Ay, malulubong tao na langkas para daw na mapintas. Kakababang nga ni ngayat pala'y papamangas. Ang pangalan si Barabas ang sinabi ni Pilato, mga tao apili kamo. Kay Barabas may si Kristo ang itinatawan nindo. Ay ning Paskwa ini kung ako nindo uyungan mo niyan kaning katipunan. Ang isip ko na mabansay si Kristo yung ulan, kay tanay pagadan ang simbaging mga langkasin para si Escribas. Uraw katagas ang pabutsan ni Barabas, si Kristo ang ipahamak. ang sinabi ni Pilato, ano na mayain niyo? Naginibo kayong tao na di magpatawad ka mo, inadaing ano dakulang walang ang Pilato mo kung duman. Ang isip na kahagad ay buot na tulan, ining si Jesus na mahal na pauntok na paudong, si Pilato nagirumdong. Iyon naman ang pagdutong si Sogo na panugon, i-proclaim sa iyang abong-abong kung malinaw ngayon. mag-isip-isip muna. Narito to ang mga bigay ka magbasang sana, pagsilot sa daing sala. Ay kasinday mo pa mga tao sa banahan. Bako nga ning katanasan, bulisasan ang natingagadan. Ang taong daing kasalan, pagkaturok kung malinaw ay ako naturugan. Turuan akong basang iyang tao mahirap man, panangadaing ka barang kulit akang sasabihan, ngayon sa kugaturugan. Na kaya ikaw magbigay pagkatol di kapamasan, umalan sa taong banal. Halimbawa sa kahoy magayagayang pag-ilngon, ulong sa nga 5 dahon kahulog ang gabos yaon, ulit sa Kristyanong dapon. Maraming sumasalangit ka, sambay ng ngalan mo, sa amin ang kariyan mo, kung ninalay mo dito sa lupa para mo sa langit. Kami naman kami sa araw-araw, sa aming sala. Kaya lang papatawad namin silang pagkasala sa amin ito. Kaya tulad sa saksayayang kami sa lahat ng Ang bagay ng Maria na pupunaw ka ng gas ng pangaligay sa isumasa, yung hatid ng pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala ka ng mga anak ng Diyos. Sa Maria, yan Diyos ito sa aming Panginoon. Salamin na ito ang Panginoon. Wala kayo sa masana sa Diyos Espiritu Santo. Para lang sa unang-una ngayon ito, kaya lang naman. Amen. Sumasambalataya sa Diyos naman makapagyarihan sa lahat ng may gawa ng langit at lupa. Sumasambalataya naman ako kay Kristo isang ng Diyos mo ng ating lahat na katulong para sa lalang Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria, Virgen, nagpakasakit ng Kristo Pilato, pinasa sa krus ng matay ng ibig. Anak sa kinalawa ng mga ngayon ng mga ngayon at gumaraw na buhay na magmalimag sa langit sa karamihan sa mga makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumula
nagparirito at ako sa iyo buhay at namatay na tao, sumasampalataya naman ko sa Jesus Christ, isang Diyos na nagsisimbahan ko kita. Sa kasamaan ng mga banal sa kapatawaran ng kasalanan sa pagkabuhay ng mga walang namatay na tao at sa buhay ng walang hanggan. Amen. Iwalaping sa magkana sa Diyos Espiritu Santo. Para lang sa unang mga ngayon at magkailan ng mga sa walang ngalan ni Christ. Diyos ano magdara. Santong Diyos, ano bagamal ka ing kasama. Nadanaw sa hamak na bago totoong Diyos ka, malubong di monyo siya. Sinayaw, ipinadisi ka sa taong marupit. Bago Diyos kang malinig, inurihan kang mapirit nin manahok. Di yung galing, gara ka maginohan, anong gibog indong iyam. Ang mga ko na tunay sa aking makuha po man, iyong minaraot mo niyan. Lagi ng pagsubok nindo sa tagibog kaning mundo. Nimbilog na universo at marupit na tao, iyong namo Mutanindo, kakulaan, kamulihan ni Kristo nindong pagbintang. Itinambang isinayaw sa sarong ganit na palpal, marupit sa karupitan. Nakita man ngayong tao, minaharap sa Diyo. Daya-daya sa langgibo, itinutulbang si Kristo, Barabas na amigo. Nakulang kaugmahan, di kay ning kinahaban. Iyutang minamahal, iriribay ang tunay, ang Diyos sa kalangitan. Nakayata ang Kristiyano, ari pag-aaral ni Diyos. Sa mga lubong Diyo, ipagtangis mong totoo ang mga sakit ni Kristo. Darakon baga na sabong ang maraog na girumdom. Sa buturo-puro ni sikwal mo na tulusong tangang hindi kalupigon. Sa langit mang tuminyag na banwahan na masanggaya. Buhat na tunggabos na dahin sa laabot ang takon sa Diyos o magaga. Ano man sa atong isipon, sa buhot o purupon. Dahil hinawang magatong kundi sa Diyos maglao, ang puso singgirundong. Siya man ang papulian, kansadong hawak kalagman. Digdigwang kaugmahan, may kasalakang doan, huling bako, tambangwaan. Ang pagpahampat ni Pilato sa kagulang ng taong Hesukristo. Iniwat naman butbutan ng mga diyo. Sige. Iwat naman butbuton yung mga udiyong lulong. Si Barabas ang buhay udiyong may matatanuson. Si Kristo yung gaganon ang tipilatong inyong lain si Kristo hirap man. Alam sa iyo ko yan sipag ng tawang kadaklan.
Simo siyang ipagadan ang daing tultol na tao Away sa krus ipapakong. Ubalitan na sa Hebreo sa pagbuot ni Romano, dosa sa lulong na tao si Pilato ay naghapot anong sala na padagos. Ang sila'y napagkaranggot ang simbag ni Parisiyos, ipako mo sa krus tulos sa sudain na sibugan, ranggot katong mga pulpal. Kay Pilato ninatulan si Jesus ang papanlamang, naan anggot maumayan. Ay na, ay, mari sa indong, kasan mo, nalanggulit ako. Mari sa indong kuwa. Mari sa indong kuwa. Mari sa indong kuwa. Pagbuhat ko na sarili gabot. Amo ko na nindo. Ano na? Umari sa indong ko at pagbuhat ko na amaya. Sarili gabot na ang pagbuhat na nindo siya. Anggot nindo guminawa pagkasabik kayo kung si Pilato. Ito mga Parisiyo bagayan na totoo na nagdasmag sa kordero ang berdogo na nagkuha paghampak na disiplina. Hinubaan kang iba si Jesus na sa Ama na ingirong nagtios na iginapos mo si Kristo sa riging gapong gayo. Ang paghampak na totoo sa tulang na tarosito, mahigit na 5,000, ginahin na kalastas matuyaw na sinurat. Ng propetang si Isaiah suli sa sakit na labat, ni mariting na Mesiyas. Ay na, ulit naman ito. Ay, kung sa payobitis pa natututok ng disiplina, na iba makikita kung dilogan na labos na ang bilog na hawak niya. Ay na, ay. Planta pidis oski ulibir. Listen. Pidis non isti NPO sanitas. Marigon nga rin totoo ang pag-ampak nito. Lumahinubos na tayo ang gutkat kung malulubo. Sa magayon na kordero, yung nagtatatanis bilog na purong anghis. Ang mundo na binibig-gitig sa hirap nindang balakid. Jesus ading malimigil ng mga patriarka sa mga santong propeta. Ang ikadulang persona nagtiislang talaga. Ang marupit na padusahin ng mga kampal-pal mahirap na kamukhakan. Sa rungis magkakang kagibo kanyang kinabat, iyong pinadudusahan. Halimbawa sa kahoy, magaya-gayang pagkilingon. Dalawang sa nga dilaw, dalawang sa halimang dahon, kaulugan, gabos yaon, ulit sa Kristiyanong dako. Namin sumasalamat ka sa bayan ng alam mo ko sa amin ang karayan mo. Kung di mo yun, matindi sa lupa para masalangit. Alam mo kami kubiyay na maging gusto ko talaga ang gusto mo. Hanggang ngayon na nang Diyos ka na na, abang Ginoong Maria na pupuno ka ng grasya, Panginoon sa isumasa iyo, para sa bayan na pinagpapalala. Santa Maria. Santa Maria na Diyos na nakasalanan sa mga Wala ka sa Diyos Espiritu para na sa mga bagay na sumasampalataya ako. o sa Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Kristo, isang anak ng Diyos, ay nananalig na at pagkakagay ako sa lalang ng Diyos Espiritu Santo. Pinanganak ng Santa Maria, Virgen, at pagkasakit ng pagkakala at pinapasuot ng mga kaibigan. Nalawag sa kinaluluon ng mga maon, may tatlong araw, nung may nangyayari sa langit na sa langit ng mga makapangyarihan. Doon magmamula paririgot na bukong sa mabubuhay at mga latay ng tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo sa pinagsisimbahan katolika sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay ng maguli,
Ulit ano ate. Pero ano na, medyo may napakainggan nyo. Nagulit ko na medyo Parang kumukumpas. Ayan yun, tao. Kabagang tao, ininuli talian mo, ipagtangis mong totoo, nakulang sakit na gayon bang Heso Kristo naay, ikasana akong iba, ikakansiring na dosa, maorong magkasala ka, magosiya ang nakaldangan, hindi ka mabasang naay. Manyan bagasi mong hanggang, sagod na ikat, magsabi ka, may buhay. Kasi pagkakabo. Sila pala. Kaya tayo pati ako. ikaw din na sila. Yan dahil simong aldaw, sagod na ikaw may buhay, bilang paninayaan, pumili ano man bagay, marayot man nangay, naay. Ngunyan dahil nagtaram na, ang Diyos karoram ng ta, totoong pabaya sana. Palibasa aldaw mo pa tumutulman, o dahil ka naay. Sa balik nga ni sumagkot, ang ginawa mo mapatol, ninawag mong pinahulog, na sinungal daw matapos, Diyos na ang magbuot naay. Dahil magigong anuman, ang hawak mo kung magadan, palibasa daralamang, hirap sa imo, hirap mang kung dahil kang totoong hanggang naay. Mangtangan nita may lugar, na ikaw pa nabubuhay, mag-andam ka ng mahamay, minsukat pag kinabangan, makamigdamit na lamang naay. Takong ikaw maipuhan, gagamiton mo na lamang, maumanahan may andam, kadikit man kinaanan, igwa ka ng pagkukuhan naay. Isipon mo na ng gayon, siya sa tuloy Diyos, ang mga gibo mo gabos, pagkakanasin pagturo, balang rok sa buot naay. Mga gibo mo ulog, giyong tumara kong tutol, na minsan araw dahinom, mapapahalit sa dakong mga tawong, balagido naay. Naponggaga naglimos ka, sa taong simong kapwa, na nagdulog nag-agad na, nagluluwa nagtangis pa kung mahirap, nauyang ka naay. Ang simong isip na anan, kadunong anaanuman, na
sa imo pinakamtan, nanimo siyang mabutan, iyong pang itinumang naay, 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 naay. Kagayon ang mga kuli, tanawag mo na maliksi, kung sinong ipinagserbi, sa Diyos na pagsadiri, lugod pagpa, labi-labi naay, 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 naay. Ang hawak mo na mabansay, malisip pinakamahal, kung ipinagserbing tunay, sa Diyos na magkagamhan, sa kod ikaw, nabubuhay naay, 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 naay. Igo na mapinanakit, ang Diyos ay sa langit, pirak bulawan permantis, pinaanas imong pilit, ibal mo, iginamit naay, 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 naay. Bumandaing malilipot, mapapahayag ang gabos, minsan kadikit na sayot, maarama mapadagos ang gibong ba, kung matanos naay, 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 naay. Ining agaw imuton mo, sa buhay ka sa mundo, kung matapos na dibiho, kung daing torto na gibo, ano pa ang ahalton mo naay, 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 naay. Sikwalan ang kahugakan, kan hawak mong mauuyang, maghinawag kang maandam, sa kawit di mong marahay, si Jesus mong aruga naay, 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 naay. Hinampak siyang totoo, pinagtios niya ito, magkahirap sa nanggayo, na ang gabos na sala mo maubos, mahalin ito naay, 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 naay. Siya ang halit sa gabos, siya iyong napagapos, tangan hindi ka matakot, dulong ikaw unilisog ang puso mo, asing buot naay, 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 naay. Kaya sa tunang dulokon, si Jesus na sa tungpon, ang oksong tambalaki doon, sala sa baybay pagapod, ubos-ubos, sumahilong naay, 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 naay. Ilata nagtitios na, kan kulog ng disiplina, punta ng di mapangampa, nisipag ka Diyos niya, gari maot, sa ginawa naay, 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 naay. Karasisay daw na tao, labing marupit sa mundo, hinampak siring ka ito, kundi damang ininderbo, dahilan sa masahi mo naay, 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 naay. Kaya igong pagtangisan, naman niya ipinanglitan, mantay ka na nilamang, totoong naging dahilan, ganing mga kasakitan naay, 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 naay. Ang pagbuksak ng mga Hudiyos ni puro ng tunok sa mahal na payo ni Kaburang ng Pang Hesus Kristo. Ang pagsawa ang punan sa kita sa inyong
kaubalan uloy nga rin mapagmasdan. Halos mapagod at buhay ay nasukat na isip. Jesus na mga sakit. Inagperos ng perit ay nirap ni kadikit. Itong mga maurupitan, ingagdan mapaigdan na urang kay. Alat tulog ka pagalan, kaya makaginamaw. Mag-aglaw ay magkamangkang, ang buting niya imamuha sa gagawin pinahignan. Nagawin siya, kundi ay naroy ba? Ino ba ang iwag inda? Ay na, ay ito mga kalkal tapos magpapagpapagay tapos pagbabayan ni Pagbaw pinabuhaan na tulos sa dakulang humot labing pulong matihan kaliwas nindang magapagdalakbangan na nakakot na lamang sa tunikayang mahal ano pa si Jesu Cristo kinakamudang totoo. Ninmalulungiyo kaya inukaan ito, malawak ni Kristo sa ilang isnalilahan, ang guging lumanang lumang pulang tulungan, malungkot ay kabarang, o kurayong pangalan. Ay na, ay sa kalamba pinatukaw sa sarumbang mo, malipot ang anlodan, ano pa kalawatan, kinawatan, iyong pagdilong mahal, pinagpakapon naman sa ramalang nakahawayan. Ang palayong narunahan, dalayong tunod-tunukan, o lindong dinunay itong mga malulubo, kinagapot si Kristo. Pinatutugan na kayo, panisay sa mga digdiho, nagpupok ang simong kayo, ano ang ginibong dulongin ni Jesus na poon. May mga rin dagulang ang indahan nila sa sabihon, o abalik si Rudirong. Ay na, ay sa pagkasahid ka ito kay nang sinabing iyo. Pagulog-ulog pa mo dahil iyo, ulit mga malubok. Tadi ninyo sa kikilatong makita, pagulog-ulog pa mo. Kaya sa gawin ng tatin na lamang tulos niya, ang Diyos na tapos na humay sa indang sakdanin, tao mahirap man. Sa kulang ipatatanaw sa mga taong kadaklan, sa iyong mga kaiwal. Ay na, ay na, ang pagpatanaw ng Pilato sa ulay ni Sorina. Pagsakatalan ng Cordero kay itong mga Pariseo, ang ginabit kasi nilibulit Pilato ay pinahilig sa tao, ang sinabi si Jesus sa kanilang yan inyong tao mahulay. Mahirap ang kamaglakan ng atang tao kaya andito to ng gadang pagkakaram kay Leonin akong nasi Pilato. Lukang madura ka tao, pinalit na totoo, ang gobing ni Jesu Cristo tangani matanaw gabos ang mga dahil na hayo. Ang mga lugar ni Jesus iba dumuruntok, ang makorindang anggot. Ay na, ay tumanay pagkatanaw kay tumanay palpay, nagurok ang tanggok ang tulit-tulit at inarang, ipako ang taong iyan ang sinabi ni Pilato, dinindo ipakukog. Ang simbaging malulok, kadawari ang ulay mo, kaya ka mga digdigduk, kung bisitibisi sa iyo niyang kaburang ng Pwede kayo niyang kinaban ng Pilato na lambaw, nasa mong iginagalang maagaw na hindi mo magulog, ikitibili. Kung na'y pagkadano, di na mamibig mayo, minabing minatutuo. Ay na, ay totoo kang pagtibintangan, tasarok ang kaisipan, din siring nakalabong na, sindi ka maanggutan, bawian ka pangkat, dan sarok kayo mo, dadamit kain. Ipagadan kang totoo, ang tapos panayaman mo, asang samon pa sa imo, sakit Pilatong madalawag itong ulay ni Diyos. Maandal siya sa buhay at kinangluyan na Diyos, ang isip niya magino, pinalaog
Kristo, kamo kong nasipil ako. Inabot naman ng bago, tagasain ka amigo, ay bagaan banawakan mo din. Ay na, ay nagsimba kaligid man si Pudirong makakamang, nagpahaling-halingan tayo ng halat na lamang, nang magiging katulad ang sinabi ni Pilato, may katanggan akong ngayo. Kapag sika na totoo, sumadan lumuhay simo, di pahayagan mo sa diwan mo sa kapunyanan sa imong kamuktakan. Batil man ang ginikanan, di mo ako makutan, saan ka kang mahirapan. Ay na, ay simbang ni Jesus na maday kanin kabalsikan, sa pagsilot sa kukunyan, takunday katubutan, ning ama sa kalangitan, kayat ang nagparansino, o nagara sa tubig. Ano ako matulang mo, ang salad ako lang layo, iyong silutang totoo, ikipilahin ang pagmumahal, inimori pinagtarang. Ang isip na nakakabot, makadagiraray, si Jesus nakasakit, ang itinugot mo totoo, sa nagtaram na sa nauliyo. Buksan mo magay ito, natatakot si Pilato, nakawian ng ofisyo, tulad na ipinakita si Jesus taburang nanta. Tinangkawat siya sa litorutos, kumbaga, Hebrayas, Ostim Gibaras, Ostum Kaparak na, sa labing libok na kayo, bot isip ni Pilato. Pagkarang siya nin bago, uwi sa dakol na tao, kinainin hadik nindo pagkarang si ulay mga uliyong kadaplag. Nagsimbag sindangan ng dahi-dahihan at pagkaram, totoo kang nagbabas ang ikagaming hadidigyo, kang nilamang si Tiberio. Iyang paliman-liman mo kung maarang ang totoo, maanggot sa imo. Ay na, ay sa pagganong ni Pilato kung sa iyang makuha. Sa dae ng pagsibugan, manlain-lain na alam, nadikutan na silutan ulit sa kakalangalang, di Pilatong hukom duman magpuring kasuway-suway, ninikom pagkumparsis. Sa iya nang inaturan si Jesus na kagulangan, ulit sa takot na lamang si Pilato nagtupaw na sa naandam na siya. Bago managatol siya, dali-dali nagkakuha, yung tubig ka maganaw na ang ulay niya ilihongan niya ngaya lapas ako. Sa daguming tao gusto tara pagbuhot na kamo, paamaabot nindong totoo ako daing makaramata sa inyong kabutan. Garadang natulos ngayon si Barabas na umarang, si Kristo ang padusan. Ay na, ay na nagsimbag ang madiyo, minuho ng totoo. Ipinako ning gayo, sabot sa mong makayako, buhay dugo kaming tao, isang sa mo ikaw man, ano man nakadusan. Dahil lang sa tao niyan kami ang may kabutan, kaya simo na hatulan ang ulay sinabi pa sa mga Ebanghelista. Si Jesus kanitugot na ni Pilato sa sainda, makuhay ang gaya-gaya, dinas magana totoo, kuntang si Jesus Kristo. Dahil na mga adeyo, mabangis na parisiyo, anong kang kunin ninyo sa inyong pinagubaan, kay itong kalaming pinutan. Sagot-sagotin na mahal sa indang sinilyagan, hindi ko sinikabagay. Ay na, ay ginagiro dinagtig mo kining si Jesus na Diyos, ay taratawang manupot buksi ang simong buhot, asa ulit maging ay na, ay halimbawa sa kahoy magaya-gayang pagilngon, kung sa ngalimang dahon kaulugan kabos yaon, ulit sa Kristiyanong dako.